Andito na kami sa ukay-ukayan. Ayan na, hanggang dito na lang tayo. Gagayahin namin yan paglagay. Malayo na ang nilakaran namin. Hello, good morning. Pupunta kami ngayon sa samahan daw kami ni Ping sa Ukay-Ukay. Matagal-tagal na rin kami hindi nakapunta doon sa Ukay-Ukay. Sasamahan kami kasi may request sa amin ang manugang ko sa aming mag-ina na ayusin namin yung upuan ng motor niya. Kasi pagka nag-work siya, magmula dito, 45 minutes ata sa pagdadrive. Sa may pelvic bone niya, dahil matigas na yung upuan niya, masakit daw sa puwet yung upuan. Ngayon may napanood siya sa YouTube. Ito palang salamin kong ito, 10 times na magnifying para sa mga katulad kong may edad na hindi na nakikita gaano pag hindi na nakasalamin. Pag hindi gamit ang salamin, I mean. Kasi nga hindi ka naman makapag-makeup na nakasalamin. Kaya ito ang gamit ko, itong salamin na itong 10 times na magnifying. Ito yung ito yung upuan ng motor. Yan. Kasi 45 minutes siyang nagda-drive sa motor. Sumasakit daw ang puwet niya. May napanood siya sa YouTube na may nilalagay na gel para sa pang malayuan. Ito ang gel na ilalagay dyan sa foam. Ayan ang kapal niya. Siguro yan mga 3/4. Parang yung sa pag tinanggal niya yan, yung kulay yellow, matigas siya na foam. Ifo-form ito para maipasok siya, para pag ito inupuan, komportable na. Memory. Parang siyang memory foam kung sa baga sa shoes. Tapos ito yung nabili namin na pangkat na, pang-scrape pa. Ang scraper lang kasi maliit. Yung napanood namin sa YouTube is malapad. Wala kaming nakuha. Wala kaming nahanap. Kaya ito na lang. Ayan, maganda ang panahon. May araw. Andito na kami sa ukay-ukayan, pero hindi ako makapag-video kasi kanya-kanya na kami. Ayan na, hanggang dito na lang tayo. Ayan, ang nakuha namin. Magmulag. Ha? Maghuli. Ayan. Ayan o.
Ito pala to. Kayang-kaya kong gawin. Yan, pagkalabas namin doon sa ukay-ukay, may rack doon na mga free. Ayan, nakita ko pa siya, denim. Free. Pang teenager. Andito kami ngayon kasi papalitan yung microphone na binili kahapon kasi hindi siya ganong gumagana. Yung connection niya. Ang ganda pala dito kung saan ka bumili. Alam na, dyan sila bumili sa JB Hi-Fi. Pero sa ibang branch. Pwede mo palang isauli kahit saang branch. Andito kami ngayon sa Eureka Street. Mga furniture. May nakita kasi ang anak ko. May nakita ang anak ko ng dining table. Gustong-gusto niya. Ito ang nagustuhan niya. 400 na lang. Tapos ito. Oh. Tapos ini. So, 600. Pero duwa Yun ka nga, heavy mo na yun. Very heavy. Kasi kuha na 60% off. Kumpara sa Gratis IKEA, yan. mas mura na yan. Oo. dito na sa kayo. Ayan na yung karaoke binili ng anak ko. Ganda rin ang sound. Testing ang microphone. Wait lang, hindi natin yan lang. Lumabas ako para pakinggan ko kung hindi makakaistorbo sa neighborhood pagka nagkaraoke. Okay naman. Yung microphone ngayon lang pinalitan din yan. Yan, pinapanood namin yung binili ng ni Ping na gel. Si Jelmy na lang mag- Yan o. Gagayahin namin yan paglagay. itong spray. Paglagay nito. Good luck! Yan o. Iyo, may gel pa.
Monday ngayon. Mag-isa lang ako. Nasa work na si Jonibel at si Ping. Yung dalawa ko namang apo, nangapit bahay. Kaninang mga 10 o'clock. Ngayon mag-11 na. Nakaluto na ako ng lunch. Kaya susunduin ko na para dito mag-lunch. Ayan. Walking distance lang naman yung bahay. Ang lungkot dito. Wala kang makitang tao. Mga bata kasi kailangan ang kalaro. Hello, good morning. Tuesday ngayon, rest day ng anak ko. Ngayon naglalakad kami para matry namin kung gaano kalayo na kung lalakarin lang hanggang sa school ni Cass. Kasi hindi pa ako gaanong confident mag electric scooter. Kaya, ayan, tatry namin maglakad kung ilang minutes. Yan ang opisina ng dito sa village. Yan, may playground doon malapit sa amin. Meron din playground dito sa loob yan ng village. Right or left? Left. Yan, doon kami galing. Ayan o. Ayan na sana ang school ni Cass. Kaso walang gate dyan. Doon pa. Pupunta pa kami doon. Bago kami makapasok sa gate ng school. Dito ako natatakot kaya dito wala kasing pedestrian lane. Wala kasing pedestrian lane dito kaya ingat-ingat. Okay. Stop here, kuya. Wait. Go, kuya. Go. Then left. Oh. Kung meron lang sanang gate dito. Ayan ang school. Kaso close. Nag-apilan na raw ang school sa council. Pero hindi na-approve. Ang ma-approve, maglalagay na lang daw dyan ng pedestrian lane. Yun lang pwede nilang ma-approve. Pero yung lalagyan ng gate, hindi ata, wala atang mayong chance na magkaigang gate. Pedestrian lane lang. Kasi nung binilt siguro to, wala pa to. Itong village na to. Nga. Oo. Dito lang sana may gate. Ang lapit lang. Kaso iikot pa kami. Human ang ini oh. Kaya bumili sila ng electric scooter. Yan, katulad yan oh. May pang adults. Kaso hindi pa ako confident pag yan, dyan na kami liliko. Sa Monday na kasi ang pasukan. Tapos na ang school holidays. Yan o, panibagong village na naman
Kung dyan lang sana nakakuha ng bahay sina Johnny Bell. Tatawid na lang dyan. School na. So matagal pa to. Kasi nagpapatag pa lang ng lupa. Eto na ang school. Yan na siguro sa iniya, hatod. Sa ini bababa si Cass. We're here. Yes. Of course. Ini garo sarado ini. Ino sarado. Ikaw pag agihan. Yeah. Hindi ba may agihan? Kung Yan ang after school. next year, ito naman, papasok na din dito. Mag-e-enroll na din. Kaya dalawa na silang iahatid next year. Dito ang entrance. Dito ko siya ihahatid pag toka ko ang maghatid. Dito ibababa. Ayan, pabalik na kami. Parang inabot ng 15 minutes walk. Parang mas gusto kong maglakad para may daily exercise ako. Sabi ni Cass, dyan daw, para yung sa Walking Dead. Malimit kasi kaming manood ng Walking Dead. Lumiko na kami dyan sa gate. Pero may nakita kasi si Johnny Bell ng another entrance doon. Oorasan na naman namin kung from the gate kang village, kung ilang minutes, kung mahanap namin yung isa pang entrance. Ayan, mayroong daanan dito. Baka sakali dito yung isang entrance. Ganda naman yan, oh. Ayan, may gate dito. Check ng anak ko kung open yan kasi mukhang mas malapit kung dito. Ito, 10 minutes lang magmula doon sa bahay namin. Andito na kami sa loob ng village. Naghirit itong dalawang bata na maglalaro muna dito sa playground ng 5 minutes. Ang ganda ng park dito. Kasi ito, ang lambot. Kaya kahit mahulugan mga bata, malambot siya. Ewan ko anong materials ito. Tapos, may cottage na pwede kang mag-held dito ng birthday party or any parties na ayaw mong magkagulo sa bahay mo. Pwede dito. Free ito. Pwede kang mag-decor dito para sa mga parties. Kasi may basketball. Lahat naman ng mga playground dito. May mga table kang magagamit. Ang iba nga meron pang ihawan. Hello, good morning! Thursday ngayon! Wala sana akong planong mag-vlog kasi nga wala namang gaanong ganap. Kaso, dumating na yung dining set na in-order ni Ping. Yung pinili ni Johnny Bell. Kaya, tingnan natin. Yan, yung binili nila na solid wood na super bigat. Hindi mo basta mabuhat. Ang binili nila ay ito, tsaka ito. Tapos, nag-order sila ng isa pang ganyan na October daw darating. Kaya itong mga chair na to, yung dati naming dining, nilagay na namin dyan sa labas kasi may bubong naman. Hindi naman siya mababasa. At kaya plano ng anak ko bumili na yung teterno dito na parang pang kabisera. Kasi dito sa both sides ay ganito. Bench.
Tapos, baka magawaan ko na yung foam tapos tatahian ko ng i-upholster ko. Tapos itatali ko dito para maganda siya tingnan. Tapos kung ano yung cloth na ilalagay ko dyan, gusto kong gumawa ng runner na the same cloth nung upholster. Ayan. Project na naman. Na yun ang pinakagusto ko pag may mga project.